Hello, magandang araw mga kaibigan. Siguro ay nandito ka dahil naka-receive ka nito, no? Na-receive mo ba yan? Tapos, may na-receive ka sa Gmail na ganito. Okay, kung na-receive mo yan at kailangan mong mag-update ng iyong tax information sa iyong AdSense, eh tama po ang channel na napuntahan mo dahil dito sa channel ko ay tuturo ko po sa inyo kung paano po tayo mag-update ng tax information sa ating pong mga Google AdSense. Okay, huwag natin patagalin. Umpisahan na po natin. Tara na po. Okay mga kaibigan, magbukas po tayo ng ating Google at i-type po natin ang ating google.com. Tapos pagkatapos nyan ay i-type naman po natin ang Google AdSense Login. Type po natin sa Google yan at atin pong i-search. Then enter. Ngayon mga kaibigan, i-click natin itong Google AdSense Login. Tapos po mag-login po tayo. Gamitin natin yung ating Gmail at i-type natin yung ating password. Ayan. Click natin yung next. Tapos hintayin natin magbukas yung ating AdSense. At dito sa AdSense makikita natin sa taas yung notification niya. Ayan, pagka nakita natin yun, i-click natin yung Manage Tax Info. Ayan, tapos makikita nyo po, yan, nakasulat yan. To get payouts from Google, make sure to provide your tax information. This will take a few minutes. Okay, mga kaibigan, pag lumabas po yan, i-click po natin itong ating Add Tax Info. Ayan. Pagkatapos po ay maghihingi na naman po ulit siya ng login. Mag-login po ulit tayo. Gamit po yung ating Gmail at yung ating password. Ay, next. Tapos yan mga kaibigan. Lalabas po yan, United States Tax Info. To find the right tax form, please answer a few questions first. Etc. Etc. Okay, dyan mga kaibigan, i-click po natin yung individual. And then, next. Tapos, are you a citizen or resident of the United States? Eh, syempre, nasa Pilipinas tayo. Eh, di no. And then, next. Tapos dito po, select W-8 tax form type. Ang pinili ko po dito mga kaibigan ay yung ating W-8BEN. This form is most commonly used by non-US, etc. etc. And then click the start W-8BEN form. Okay. Ngayon mga kaibigan ay magbubukas po siya ng ganyan, parang mag-a-apply na naman tayo ng monetization natin. Ayan, lumabas po yan. And then dito sa DBA optional lang naman siya, tsaka yung tapos piliin po natin yung ating country. Siyempre nasa Pilipinas po ako, ay di Philippines po at sa Philippines naka-address ang aking AdSense. Hanapin ko lang yung Philippines mga kaibigan. Pasensya na po at medyo maingay dito sa aking pwesto. Philippines. Ayan. Tapos mga kaibigan, dito po yung foreign tin, optional lang naman po yan, nakasulat sa ilalim, hindi ko na po sinulatan. Tsaka yung US ITIN or SSN, hindi ko na po sinulatan, optional lang naman po yan. Kinlik ko na po yung next. And then dito na po tayo sa ating parang pag-a-apply ng Google AdSense. Magsusulat na naman tayo ng ating mga address mga kaibigan. Kaya i-type po natin yung address. I-type ko lang po yun sa akin. Okay, habang ipinatype ko po ito mga kaibigan, please hinihiling ko po sa inyo na huwag po natin kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated po kayo sa lahat po ng ina-upload kong videos, vlogs at tutorial dito po sa aking YouTube channel. More on tutorial po itong aking YouTube channel, kaya kung meron kang gustong matutunan at alam po ay nandito po yan, i-share ko po yan dito sa aking YouTube channel, kaya please subscribe na po. Thank you! Okay, dito sa province, ilagay po natin kung anong province tayo. Ayan. At saka nilagyan ko po ng check yung mailing address is the same permanent residence address. Tapos kinlik ko po yung next. Tapos, are you claiming etc. etc. Ang akin pong ikinlik dyan ay yung no. Tapos, nag-next po ako. Ayan, nagbukas na po yan mga kaibigan. Meron na po tayo ditong preview sa right side. At pwede po natin tingnan yung form. Lumabas na po yung form ng ating pinilapan. At i-click po natin yung form. Ayan, lalabas po yan. Mag-o-open po yan ng tab mga kaibigan. Nandyan po yung details, yung mga isinulat po natin na kung ano-ano. Pwede po natin yan i-download. Para po magkaroon po kayo ng kopya ng inyo pong mga pinilapan. Ayan, dinownload ko po yung sa akin. Siyempre, i-check nyo po muna mabuti kung tama po yung mga spelling, yung inyo pong mga inilagay, pati po doon sa mga address natin. Okay, bumalik tayo dito sa tab ng AdSense natin. Tapos nilagyan ko po ng check yung I confirm that I have review. Pagkatapos ko po siyang reviewin yon, ginawa ko po yon. And then, hindi ko po yung next. Ayan, pagka-click ng next, ito naman po yung lalabas mga kaibigan. Full legal name. Okay, diyan ay itatype natin ang ating legal name. Full legal name. Ang akin nilagay ko po yung initial na lang sa aking middle name. Basta kompleto naman po yung aking surname. Tsaka yung aking first name. Tapos dito, sa ilalim, lagyan natin yung check yung yes, I am the person listed in the signature section, etc. etc. And then click natin yung next. Ayan, maingay tayo mga kaibigan. May mga busi-busi na pa. Tapos dito po, has the individual or entity identified in the tax, etc. etc. No po yung akin pong ikinlik dyan. Dahil ako naman po'y wala sa US. Google within the US. Okay, tapos kinlik ko po yung aking I certify that the service provided to Google. Tapos dito mga kaibigan, sa huling question po, ay ang nakasulat po dyan ay case-to-case basis na po tayo dito mga kaibigan. Kasi dito po sa aking case, eh, ako po ay nakasahod na, nakasweldo na po ako. Kaya po ang ikindi ko po, I am providing tax info for an existing payment profile that had previously received payment. Tapos click po natin yung check. Tapos submit. Okay mga kaibigan, pag na-submit natin ay maglo-loading po yan. Ayan, habang naglo-loading po ay tayo po ay maglibang-libang muna at maghintay. Okay, ayan na, lumabas na po at approve na po ang ating pagka-update ng ating tax information. Ngayon mga kaibigan, i-check naman natin yung ating Gmail kasi mag-Gmail po yan, magme-message po yan sa Gmail natin at yan po ang ating Gmail, nag-open na at yan po ang ating marireceive mula sa kanila. Your tax information has been approved. Sana po kayong natulungan at sana po huwag po kalimutan mag-subscribe. Ingat po kayong lahat. Bye-bye po.